Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang 1 peso sa ilalim ng BSP series simula taong 1995 hanggang 2017. Alin nga ba ang hinahanap ng mga kolektor dito? Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shout out muna sa aming Team Alliance at shout out din sa magigiting nating OFWs. Shout out din sa mga senior citizen. Shout out din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga coin collector at mga kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa mga pumasyal at bumisita sa aking channel. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, pag-usapan na natin ang BSP series na 1 peso simula taong 1995 hanggang 2017. Ayan, ang 1995 hanggang 2003, ito'y non-magnetic. Ayan. Papakita ko sa inyo itong aking 1995. Ayan, unahin ko na ang aking 1995. Ayan, ito po hindi namamagnet. Ayan. Non-magnetic po ito. Ayan, 1995, 96. Ayan. Ayan. Papakita ko na rin sa inyo ang nakatala dito sa Numista. Ito yung 1995 hanggang 2003. Ayan. Ayan, 1995, 36%, 30%, 96, 38% sa 1997. Halos lahat ito ay nasa common coin. Ayan, marami pa nito sa merkado. Ayan, marami pa kayong makikita nito. At dumako na tayo dun sa magnetic. Ang magnetic naman, ayan, simula 2003 hanggang 2017. Ayan. Papakita ko sa inyo itong nakatala dito sa Numista. Ayan, 2003, 10%. Ayan. Pagdating sa 2005, ayan, 1.1%. Ito na yung hinahanap ng mga kolektor itong taong 2005. Ayan. Ayan, tingnan natin. Ito yung 2003 ko na magnetic. Ayan, namamagnet ito. Ayan, ito yung magnet natin. Ito yung 2003. Ayan, hindi siya namamagnet. Halos lahat ito, ayan, namamagnet ito. Simula 2003 din hanggang 2017. Ipapakita ko rin sa inyo ang aking isang 2015. Ayan, napakaganda. Ayan, ito yung 2015 na frost. Ayan, napakagandang barya. At ipapakita ko rin sa inyo ang aking 1 peso na 2005. Ayan, ito yung mga hinahanap ng mga coin collector. Ayan, matagal-tagal ko nang nabili ito. Nabili ko ito sa kakilalang YouTuber din na nagbebenta ng mga coin. Ayan, sa kanya ko nabili ito. Sa mga ganitong barya, base dito sa Numista, mga ganitong barya, ang 2005, ayan, ayan, nakatala dito, ang very fine, nagkakahalaga ng 405 pesos. Ayan. Ayan, katulad ditong barya ko, nagre-range ito ng 300 hanggang 500 pesos. Ayan, itong taon na to. Ito yung mga hinahanap ng mga coin collector. Ayan, baka mayroon pa kayong barya ng ganito na year 2005. Ayan, paki-PM nyo lang ako. Nangangailangan pa ako nitong 1 peso na 2005. Meron na akong pagre-regaluhan itong baryang ito. Ipapakita ko na rin sa inyo itong nabili kong frame sa Shopee. Yan, shoutout sa Shopee dyan. Ayan, para mailagay ko na lahat itong mga collection ko. Ayan. 1 peso coin series 1995-2019. Ayan, 1995 to 2017.
At yung new generation currency coins yan, nandyan. At yung commemorative coins, ayan. Ayan, sa mga may hawak pang 2005 na 1 peso, still buying po rin po ako nito. Ayan, bibili pa rin po ako ng 1 peso na 2005. Yan, paki-PM na lang ako. Ayan, at paki-send yung picture. Nasa description box yung link. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, paki-like, share, at subscribe na rin. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalat.